Taga-Manggan. Taga-Manggan. Magkano yung environmental fee niya, Nay? 20, hindi pwedeng 40. Grabe kang tumawad ah. Hello po, good morning mga idol. Welcome to my vlog. Good morning, good morning. Good morning. Good morning. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 na eh. Sigurado ka, 16 ako. Kaya kanyag may discount yung vlogger. Walang discount yung vlogger, i-endorse yung resort. Yung lugar nyo. Gagawin nyo, no? Bird's Nest.